So, para ma-save mo yung video as MP4, click File, then Export, then Media, then dito sa Format, piliin mo yung H.264 output name. So, halimbawa ilagay natin sa desktop, then save, then pagkatapos click use maximum render quality, click export. Ganun lang kadali mag-save ng video as MP4 sa Adobe Premiere Pro. Shoutout pala kay Jonalyn Viernes. So kung gusto mo pa-shoutout, just comment below para ma-shoutout ko kayo sa next vlog. So kung nagustuhan mong video na to, huwag kalimutang mag-like, subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa mga bago kong video.